Hello guys, magandang araw po sa inyong lahat at welcome na naman sa isang bagong video. So for this video ay bubuo tayo ng S168 2P4S na live PO4 battery pack. So simulan na natin para hindi humaba ang video na to. So yung battery holder ay nakalagay na sa mga battery cell. So ang unahin ko na ilagay ay etong rod na mayroong full thread. Ang purpose po ng rod na to na mayroong full thread ay para ilak niya ng husto yung mga battery holder at battery cell. So ayan, tapos na ang nailagay yung dalawang rod na mayroong full thread at hindi na basta-basta na maghiwalay yung mga battery holder at mga battery cell. Sunod naman na ilagay natin ay ang bus bar ng mga battery cell. So eto ang gagamitin ko na bus bar ng battery, DIY copper plate battery bus bar, at nakasolder ng mga wire sa mga bus bar para dito ko i-connect yung wire ng BMS at active balancer. Sunod na connect natin ay yung wire ng BMS at active balancer. Pinagsama ko na yung wire ng BMS at active balancer dahil iisa lang yung connection ng wire ng active balancer at BMS. So, unahin natin na i-connect yung negative wire ng active balancer at BMS. So eto ang unahin natin na i-connect, etong negative wire ng active balancer equalizer at BMS. Sunod naman na i-connect natin ay itong positive 1 wire ng active balancer at BMS. So positive 1 to. Positive 1. Positive 1. So dito kayo magsimula para alam niyo kung asan dito ang 1, 2, 3, 4. Negative wire 1, 2, 3, 4. So ito yung positive 1 wire ng active balancer at BMS kung saan i-connect. Sunod naman ay positive wire ng BMS at active balancer number 2. Number 2. Wait lang, hanapin ko yung number 2. So ito na yung number 2.
Number 2. So ito yung number 2. Sunod naman ay positive wire number 3. At panghuli ay positive wire number 4. So ito na yung panghuli. So tapos na ang nakakonect yung wire ng active balancer at BMS sa battery. So ulitin natin para alam niyo kung paano i-connect yung wire ng active balancer at BMS sa battery. So dito nakakonect yung negative wire ng active balancer at BMS. Dito naman yung nakakonect yung number 1 wire ng active balancer at BMS. Dito nakakonect yung number 2 wire ng active balancer at BMS. Dito naman yung number 3. At dito yung number 4. Dito yung panghuli. Ngayon naman ay i-check natin yung wire kung okay lang. So tingnan natin. Unahin natin i-check itong wire ng BMS. .2 volts, 6.8 volts, 10.3 volts, 13.8 volts. So okay yung wire ng BMS. Sunod naman ay etong wire ng active balancer, 3.2 volts, 6.8 volts, 10.3 volts, 13.8 volts. So okay rin yung wire ng active balancer. Sunod ay i-connect natin yung wire ng active balancer at BMS sa BMS at active balancer. So, ayan, nakakonect na yung wire ng active balancer at BMS sa active balancer at BMS. So, i-check ulit natin kung may voltahe na lumalabas mula sa BMS. So, check natin. So, yan po. So, ang voltahe ng battery ay 13.8 volts. At yung active balancer naman ay gumagana. Dahil umilaw yung indicator na talagang gumagana yung active balancer. So, hanggang dito na lang ang video na to at maraming salamat po sa panonood. Bye guys!